Happy Fiesta sa aming nayon ngayon. Sa fiesta, so magmumukbang. Pwede sa muk. Malagot ko. So magmumukbang kaming mga hangal girls. Hangal girls is in town. So magmumukbang kami ngayon. Ipakikita namin sa inyo. Mabudol man talaga ako pag Tagalog eh. Nalipong ko. Papakita ko sa inyo ang aming mga kakainin. Char, Happy Fiesta, Virgen Señora Nuestra Serodla. Ana Ros, Happy Fiesta. Happy Fiesta, Señora. Salamat sa donors. Thank you. Thank you. So ito yung food namin guys. Wala kaming handa. So yan lang ang food namin. Wow. Ako na gunang imay. Di pwede naman eh. So kakain na kami guys. Hi guys, kain na kami. At nag-social distancing na kami. At linis na kami ng paa. Ay, nanginaw na ko bahapon. Sukal ka rin. So guys, Loud and clear music, only here on Remix Avenue. DJ Jonah sa Dino Remix. DJ Jonah sa Dino Remix. kain tayo ng gusto. DJ Jonah sa Dino Remix.
Jonas Sagayno Remix. Wow! DJ Jonas Sagayno Remix. Loud and clear music. Only here on Remix Avenue. Remix Avenue. DJ Jonas Sagayno Remix. Mingon ang tako nga. Kuan. Ano pinamot ba ko? DJ Jonas Sagayno Remix. Ano ko kay diligahi. No, dili siya gaya ang mga meat. Ayos irok dyan. This is Sir Sancho diyan. Wala diha? Ay, kremit. Pero na siya diha. Hindi, kinamin ka mo rin. Wala. Kita to si Asan sa ura kayo taman. Asa? Ito? Wala na dayon. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. DJ Jonas Sagayno Remix. Mix Club DJs. Mix Club DJs. Yan guys, ubos na ang aming pagkain. Hindi pa rin ubos. Grabe ito magmukbang. Dali ara po ninyo mabusog. Oy! Ang bilis niyo Nakuha ko mabusog. Wala yung panag-video na. Guys, hindi namin naubos ang aming mga pagkain. At nandyan na ang mga kumain na busy na sa mga ka-cellphone. Wala na, ilaras. Happy Fiesta everyone. Bawal ang ngayon. Bawal ang? Maghanda. Pero may bisitang dumating at magmumultahan ito ng 30,000. Yeah, Happy Fiesta. Sa kalibo man daw ang mamistahay, God. Oh, sa kalibo ang mamistahay. Ya. Multa nila? Oo. So guys, ano lang yung video na yon, nagpapaibog lang ako sa inyo.
nagpapapatakam. Ano bang Tagalog sa pag-ibugoy? So, patakam. So, dyan sila. Nag-ano lang ako, hindi tumukbang. Kumain lang talaga kami ng lunch. Ng Happy Fiesta lunch. Char. Ang mama ko ang piali ko. Gusto ko ba? So guys, that's all for this video. And kakain pa muna kami mga after 1 hour. Kakain ulit kami. So, dyan lang kayo nakaantabay, ha? So, thank you for watching. Please subscribe my channel and click the notification. Ay, Diyos ko, ang iro. Miray. Bye, guys! Bye. 君の虜になってしまえばきっと